opportunity para po makapagsalita sa ganitong gawain. Bagamat yung una po niyang sinabi na ako daw po ang sasalita, hindi ko po maintindihan ang aking pakiramdam. Kinakabahan na hindi ko po maintindihan. Ano po, halos parang hindi na ako nakatulong magdamag. Pero salamat sa Panginoon na ito po ay isang malaking oportunidad para sa akin na makapagbahagi sa inyo. At kasi po, parang ramdam ko na rin po Kasi nung si Pastor Arnel, si Pastor Bong, sabi ko, naku, parang ako'y malapit na. Parang ako malapit na. Hanggang si Pastor Bobby. Pero nung bago pa man po si Pastor Bobby, nasabihan na din po ako ni Pastor Wilbert na talagang magsasalita. At sabi niya, Maris, ikaw ang kauna-unahang babae magpipreach. Ano po? So, salamat po sa Panginoon. Kaya po yung iba kong kapwa kalingkod na babae, abay handa-handa na rin kayo. Baka rin mo ay kayo rin ang sumunod. Gusto ko rin yung maramdaman kung ano yung nararamdaman ko. So salamat po sa Panginoon. So, sandali lamang po tayong manalangin. Dakila ka, Panginoon Jesus, sa bawat buhay ng iyong mga anak. Salamat po, O Lord, sa araw na ito, na binigyan mo ng opportunity po ako na makapagbahagi ng iyong salita. Patuloy ka pong manguna at kumilos dakilang Diyos. Dalangin ko po, Lord, ang salita mo, every word that will utter dakilang Diyos, it comes from you, Panginoon. Kaya Lord, minsan pa, maraming po salamat. Purihin ka sa pangalan ni Jesus. Amen. So, ang mensahe ko po ngayong araw na ito is, pamagatan po natin, the secret to thriving in times of crisis. Ano po ba ang sekreto ng pag-unlad sa panahon na merong krisis, kahirapan o kawalan? Sa panahon po ngayon kasi, kung makakarinig kayo ng mga balita, so nakarinig ako ng mga balita na ilang company ang nagkasara, sabi 2,000. So ilang empleyado ang walang trabaho. Yung mga teacher, lalo na sa private school, ang sabi doon, almost 100,000 ang wala. Wala ng trabaho, wala ng babalikan. Ilan ang negosyo na nagsara? So iyan po ang nangyari sa panahon po ngayon. Pero sabi nga po, how to respond to crisis, how to respond in times of crisis. Ang sabi po sa salita ng Diyos, Genesis 1 verse 26. And God said, let us make man in our image after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping things that creepeth upon the earth. In Tagalog po, ang sabi po ay, pagkatapos sinabi ng Diyos, ngayon, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Sila ang mamamahala sa mga isda, mga ibon, sa himpapawid, at sa lahat ng hayop. Maging maamo o mailap, malaki o maliit. So the principle assigned to mankind, given to us by God, is the dominion over earth's resources. So dominion ang nais ng Panginoon. So ibig sabihin is man's sovereignty or control. O may sinasabi ito is superiority or supremacy. In Tagalog po is pamamahala o kapangyarihan. So yun po yung nais ng Diyos. Makapag-manage tayo dun sa ibinigay sa atin ng Diyos. Sabi nga po dun ay, the responsibility of mankind is management, preserving, and the development of earth resources. So, ibig sabihin, ang responsibilidad nating mga tao is mapangasiwaan, mapangalagaan, mapaunlad
yung binigay sa atin ng Diyos na resources. Hindi yan ibinigay ng wala, kundi ibinigay sa atin upang mapangalagaan. Kasi ang sabi doon sa Genesis 1, Genesis 1 verse 26, sila ang mamamahala. Binigyan tayo ng Diyos ng karapatan na mamahala dun sa kanyang binigay para sa atin. So sabi pa nga po dun, the divine goal of mankind on earth is the extension of the culture of heaven on earth, which is anong kultura yun? The culture of plenty and abundance. Kasi nung makita po, kung mababasa po natin sa Revelation 4, nung si John po ay dinala ng Espiritu sa langit, pinakita kung ano yun. John was so overwhelmed. Kayo na lang po magbasa siya sa John 4. Si John was so overwhelmed nung makita niya. Ano po? Kung ano yung nasa sa langit. Kaya nga sabi doon, Jesus said, thy kingdom come, thy will be done on earth. Kaya lagi ko pong narinig sa ating mentor, kay Pastor Wilbert. Ang sabi niya, God wants us to experience heaven here on earth. Yun ang gustong maranasan ng Diyos sa atin. Maranasan natin kung ano ang kultura ng langit dito sa earth, dito sa mundo. So, makita po natin na God intended the earth to be filled with plenty and abundance. The divine strategy of God was to dominate earth and make it abundant place. Yan po yung nais ng Diyos. So, how did God intend for man to dominate the earth? How? Sabi po, remember, God will not give us instruction without strategy. God will not give us instruction without strategy. Tingnan po natin yung wall of Jericho nung bumagsak. Nag-instruct ang Panginoon, masasakit ninyo sila. Matatalo niyo sila. Pero anong strategy? Ang strategy, ano sabi doon? Lilibot kayo doon sa lungsod na 6 na beses. At doon sa ikapito, 7 beses kayong lilibot. At doon sa pagkatapos yung malibot ng 7 beses, hihipan nyo ang tambuli at sabay-sabay na sisigaw ng malakas. That is the strategy. Even yung kay Jehoshaphat, nalalabanan niya Edomites, Moabites. Ano po? So ano strategy? At sabi ng Lord, mauuna ang mga amit. So ibig sabihin ng Panginoon, when God gives us instruction, there is always strategy. Amen po ba? Ako po ay hindi galit. So, ibig sabihin talaga, pag ang Diyos na talaga nagbigay ng instruction, hindi kaya sira-sira kung ano po, bahala ka. Hindi po. Lagi po siyang may strategy para mapagtagumpayan. Ano po? So, nakita po natin, how is man supposed to dominate? Ang sabi po sa Genesis 1:28 to 29. Then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply. Fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every little things that moves on the earth. Verse 29, and God said, see, I have given you every herb that produces seed, which is on the face of all the earth, and every tree whose fruit produces seed, to you it shall be for food. So, God's plan was the management of that beautiful resources na binigay sa atin ng Diyos. Pinamamahala sa atin yung mga resources. Nandyan na yan. And then sabi ng Panginoon, the power of management is the assignment of God for man. It is the ultimate plan of God. So we must understand how management works. So makita po natin sa Genesis 2, verse 4 to 7. Dito po ang sabi, there are the generations of the heaven
and the earth, when they were created, in the day that the Lord God made the earth and the heavens. When no bush of the field was yet in the land, and no small plant of the field had yet sprung up. For the Lord God had not caused it to rain on the land, and there was no man to work the ground. And the mist was going up from the land, and was watering the whole face of the ground. Then the Lord formed the man of dust from the ground, and breathed into his nostril the breath of life. The man become a living creature. Ano po? So, pag-aralan po natin yung sabi, the secret to thriving in times of crisis. Paano ba tayo mananagana sa panahon ng kawalan? Yung isipin natin, paano ka makakapanagana? Ano po, wala na nga. Pero iba po yung strategy ng Panginoon. Iba po ang economy ng kanyang mga anak kaysa economy ng mundo. Ano po? So, the Bible says that God did not allow anything to grow. Sabi din nga po, nilikha ng Diyos ang lupa at langit, ang lahat ng bagay. Pero wala pang halaman at pananim sa lupa. So sabi doon, nilikha ng Diyos ang langit at lupa, pero wala pang pananim. Sa palagay niyo, bakit wala pang pananim? At ang sabi doon, hindi pa rin siya nagpadala ng ulan. Why? Bakit wala pang pananim? Kung tutuusin, pwede naman ang Diyos ay tanim. Pwede gumawa siya ng kasi Diyos siya. Ano po? Pero sabi po doon sa binasa natin, sabi doon, God did not allow anything to grow in that center on earth, or anything to grow. Why? For there's no man to work the ground. Wala pang tao. Kaya wala pang pananim. Wala pang ulan. Kung baka sinasabi dito na for there's no man to work, ibig sabihin ng to work, to manage. So, for there was no man to manage the ground. Kaya wala pang pananim, wala pang ulan. Ano po? So, sabi dito ay, tanda natin, sabi nga po, God will prevent growth if there is no management. Hindi hayaan ng Diyos na magkaroon ng growth if there is no management. So, sinasabi pa rin doon na God will allow development if there is no management. God withhold progress if there is no management. And God will not allow anything to expand unless He has a man or woman who will manage the development. Mahirap po kung walang magmamanage. Mahirap kung walang mga nalaga. Ano po? Then, so management is the primary goal of mankind. Whatever you fail to manage, you will lose. Pag hindi mo na-manage ang isang bagay, mamawala yan sa'yo. Mawawala yan sa'yo. Kahit na sabihin mo yan ganda, pero hindi mo na-manage, mawawala yan sa'yo. Kaya mag-ingat ka sa mga bagay na ibinigay sa iyo ng Diyos. Pag hindi ka marunong mag-manage, kukunin sa iyo ng Panginoon. Ano pa sabi doon? God, primary measure of trusting you is management. Kaya ka nagtitiwala sa iyong Diyos kasi marunong kang mag-manage. God won't trust you with any more that you can't manage. In season of crisis, God will give you resources. God will give resources to the managers. In season of crisis, sa panahon ng kahirapan, God will give resources to the managers, to a good managers, to effective managers. Yan ang panahon. Yan sinasabing
paano tayo unlad, anong sekreto kung paano tayo unlad. Know how to manage. Ano po? And then, if you do not know, if you do not manage what you have, you will lose what you have. And if you don't learn how to manage effectively, God will not let anything to come unto you. Management attracts resources. Ano po? So, dito po tayo. Sabi nga po doon, God will not give you what you pray for. God will not give you what you pray for. He will give to you what you can manage. Hindi ibibigay sa iyo ng Diyos kung hindi ka naman maalam mag-manage o mamahala. Ano po? Halimbawa, ano po? You are asking God for a big house. Pero yung small house mo, hindi mo malinis. You are asking God for a car. Pero yung motor mo, yung bike mo, hindi mo maayos. You are asking God for a mega church. Pero even yung small church mo, chaos, hindi mo maayos. You are asking partner in love. Not me, huwag ako doon, hindi ako sama doon. Pero even if you are asking partner in love, you are asking for, you can't even take care of yourself. Paano ibibigay ng Diyos ang isang bagay na hindi natin kayang i-manage? Ano? So, you are asking for God 1,000,000, 1,000. Lord, I want 1 million, I want ganito, I want, ganitong pera. Pero yung 10%, you were not able to give. No, not give. Para talaga pala sa Panginoon yun. Talagang sa Lord yung 10%, pero hindi mo na iibigay. Paano kapag kakatiwalaan ng Diyos? Even the 10% you were not able na ibigay sa Panginoon. So, don't ask anything kung hindi mo naman kayang i-manage. Kasi ibibigay lang ng Lord ang mga bagay na hinihingi mo kung kaya mo i-manage. Kasi yun binigyan tayo, nandiyan yung resources. Binigay sa atin ng Panginoon. Pero tinitingnan ng Diyos kung kaya mong i-manage ang lahat na binibigay sa iyo ng Lord ng resources. Tandaan natin, God is watching how you manage for what you have right now. Kaya, don't ask anything from God kung hindi mo kaya. Hindi ka tutugunin ng Diyos. Kahit nasabihin mo ano ka kadaling malalangin, kahit anong mag-proceed ka sa Panginoon, kung hindi naman ikaw mo kayang i-manage, hindi ka pa rin tutugunin ng Diyos. This is all about, na binigay sa atin, is about all management. Pinamamanage sa atin ng Panginoon. Then, sabi nga po, sa Luke 16 verse 10, Luke 16 verse 10, if you are faithful in a little things, you will be faithful in large ones. But if you are dishonest in little things, you will be honest with the greater responsibilities. And if you are untrustworthy about worldly wealth, who will trust you with the true riches of heaven? Kung hindi ka nga mapagkatawalaan ng worldly wealth, sino pa magtitiwala yung riches wala sa langit? If you are not faithful with others people's things, why should you be trusted with things of your own? Ano po? Kung hindi ka nga, halimbawa, nanghiram ka ng bagay, isang bagay sa kapitbahay mo o kanino, nung manghiram ka, isinauli mo, sira-sira, bumili kung ano, di lalo na yun sa iyo. So, ibig sabihin, kung ikay mapapagkatiwalaan sa maliit na bagay, pagkakatiwalaan ka rin naman ng Diyos sa malaking bagay. Kung sa maliit na bagay, kaya mong i-manage, pagkakatiwalaan ka rin ng Diyos sa maliit na bagay para ma-manage mo. So, ibig sabihin ganun po, So, God will make sure you won't get anything
if you don't know how to manage effectively. Because wasting for a little is wasting for much. Ano po? And then, the kingdom principle key for security in crisis is management. God gave man dominion, He gave the management over the earth. And man was given rulership over the earth. Ano po? Binigay niya sa tao ang management. So, sabi doon, rulership is not ownership. Management is always a responsibility for someone else's resources. God told to Adam, here is my plan. Dominate. You don't own it, you manage it. Kailangan talaga, hindi natin pag-ari, pinamamanage lang sa atin ng Panginoon. So what happened on earth today is a result of man's management and mismanagement. Kung anong nangyayari dito sa panahon ngayon, resulta yan ng man's management and mismanagement. Kaya po pagsabi, all humans are managers. When we say managers, man means yung tao. Ano? Age, managers, age. Ano po? Age of man, age where God gave man the responsibility. Age, man, age, and R is resources. So, whatever we misuse on this planet is a direct accountability to God. Ano po? Whatever we use of this planet is a direct lack of accountability to God. Example, pollution. Ano? Wala, puro pausok kahit naman sa mga factory. Wala na, hindi na naiintindi. Even sabi nga po sa destruction of nature. Destruction of nature, abuse of our body, abuse of people. These are all mismanagement. Naalala ko po nung bumagyo dito sa Infanta. Nung dumating po ako galing Manila, at dumating po ako ng seminar, kasama ko po si Pastor Arnel. Naglakad po kami dyan, pamula mataas sa PAMI. May pagtaas lang po ng PAMI, naglakad kami. At dumating po ako dito ay halos 8 o'clock na ng gabi. Madaling araw po kami umalis din ng mga 5 o'clock. Pero lakad po kami. So, nakita ko po sa daan. Maraming patay. Marami akong nadadaan ng patay. Mga bata na, may mga natabunan, bagong anak. So, pagdating ko po sa bahay, nakatulog lang po ako dito sa isang kaibigan, Kinabukasan, pumunta po ako sa bahay. At nakita ko po doon sa bahay ko, pasok na ng troso. Marami na pong kahoy doon sa loob ng bahay. At even pag pupunta ka sa bayan, kahit saan kayo makikakakita, ang daming kahoy na nalaglag mula doon sa bundok. Why? Mismanagement. Naputol na lahat ang kahoy. Even sa ating dagat, yung mga nagpapaputok. Yung maliliit na isda, nadadamay. Abuse of your body. Sinasabi ng bawal. Bawal ang taba ng baboy. Marami, inaabuso mo. Meron po akong kilala ang sabi ko ay, minsan ka ng masarapan, hindi mo pakakainin. Abuse. Kung ano-ano ginagawa sa katawan. Mahilig sa, alam na yung taba ng baboy. Mabuti na lang, Pastor Bong. Napigil ka na doon. Kaibigan ko po yan. So makita po natin even abuse of people.
Pinagtatrabaho mo ng pinagtatrabaho. Bigyan mo siya ng day off. Pinagtatrabaho mo, dapat may overtime. Ano? So, ibig sabihin, kaya ganyan nagkakaroon ng chaos. Because of mismanagement. Mismanagement. So, makita po natin, in the kingdom of God, no one's anything. Therefore, everything is management. Therefore, accountability is a natural result of management. Accountability means what you have is not yours. You have to report it for someone else. That is accountability. Ano po? So, effective management in God's kingdom will always determine the amount of your resources. The better you manage, the more God will give you. The less you manage, the less God will give you. So, it doesn't matter how long or deep you pray, but how you will manage. If you understand management, you will make it through the deepest crisis. Kung naunawaan mo ang pagmamanage, pamamahala sa maliit at malaking bagay, makakalampas ka sa panahon ng kahirapan. Makakalampas ka. Kahit sa maliit na bagay, marunong kang mag-manage. So, makita po natin, sabi nga po ni Solomon, Haring Solomon, at alam na po ninyo ito, sabi doon, the wealth of the wicked will be transferred to the righteous. Yan po. The wealth of the wicked will be transferred to the righteous. But how come? That the righteous are employed by the wicked? Ano po? How come? Na dapat ang manager ay yung righteous. Pero ang boss, yung wicked. Bakit kaya sa palagay niyo? Because the wicked are effective managers. Epektibo sila. So God doesn't give resources to people. He gave resources to the managers. Ano po? Kaya tingnan ninyo yung iba. Bakit? Ang daming negosyo, ang daming Because he knows how to manage. They know how to manage. Ano po? The heart of God is looking for managers. And God wants you to be a manager. Yan po ang nais ng Diyos sa atin. Sa panahon ng kawalan, dapat marunong tayong mag-manage. Kaya nga po, the secret to thriving in times of crisis is management. You know how to manage, kahit sa magliit na bagay. So, kingdom management. The heart of God is looking for managers. Kingdom management. 7 ways to manage crisis. 7 bagay para po sa panahon ng crisis, makapag-manage tayo. Una, determine what you need and not what you want. Determine what you need and not what you want. So, alamin mo, ano ba ang kailangan mo, hindi yung gusto. Iba po ang kailangan kaysa sa gusto. Ano yung dapat mo? Ilista mo, ano ba yung dapat? Dapat natin, So, huwag kang, kung alam mo, sa panahon kasi ng crisis, sabi nga, determine what you need and not what you want. Sabi sa Philippians 4:19, but my God shall supply all your needs according to His riches. So, ibig sabihin, this is for the Philippian church. When we say Philippian church, ang Philippian church po ay matulungin. Ano po? Kaya po, sabi nga po, determine what you need. May naalala po ako, sabi doon,
buy the things which you do not need, and don't need the things which you cannot buy. Huwag mong bilhin ang hindi mo kailangan, at huwag mong kailanganin ang hindi mo kayang bilhin. Determine what you need. Ikalwa, ano po? Ang sabi po doon sa ikalwa, acquire only what you need. Acquire. Alam mo na, na-determine mo na, then acquire. Kasi anything that is extra is bad management. Yung kailangan mo lang, acquire. And then, ikatlo, decide not to live beyond your ability. Decide not to live beyond your ability. Do not live above your means. Do not live above your means. Live within your means or live below your means. Spend less, more than you bring in. Sabi nga po sa Luke 9 verse 10 to 17, ano po? Basahin ko po sa inyo. When the apostles returned, they told Jesus everything they had done. Then he slipped quietly with them toward the town of Bethsaida. But the crowds found out where he was going, and they followed him. He welcomed them and taught them about the kingdom of God. And he healed those who were sick. Late in the afternoon, the 12 disciples came to him and said, "Send the crowds away to the nearby villages and farms, so they can find food and lodging for the night. There is nothing to eat here in the remote place." But Jesus said, "You feed them." "But we have only 5 loaves of bread and 2 fish." They answered, "Or are you expecting us to go buy enough food for this whole crowd?" For they were about 5,000 men. 5,000 men there. Jesus replied, "Tell them to sit down in group of about 50 each." So the people all sat down. Jesus took the 5 loaves and 2 fish, looked up toward heaven, and blessed them. Then, breaking the loaves into pieces, he kept giving the bread and fish to the disciples, so they could distribute in the people. They all ate as much as they wanted, and afterward, the disciples picked up the 12 baskets of leftovers. So tingnan po natin, God is more than enough. Whatever more is, pick it up. God is not a waster. Ang Diyos ay hindi siya nag-aaksaya. He is not a waster. So, marami po kasi ang nag-aaksaya. Lalo na po yung minsan sandaan, ano po, takaw tikim. Kukunin lahat, pero hindi naman makain. Meron namang iba, pag sa bahay, sa tahanan, sasabihin ng nanay, "Anak, abay kainin mo lahat yung kinuha mong pagkain." Kasi, maraming pulubi, maraming mahirap ang hindi nakakain. Ano ang sasabihin ng anak na pilosopo? "Bakit nanay? Pag kinain ko ba ito, mabubusog sila?" So, ibig sabihin ang nais ng Diyos, huwag tayong bulagsak. Kung ano yung pinagkatiwala sa atin ng Diyos. Sabi? Ingatan natin. Ang sabi doon, the temptation to consume everything you have is demonic. The temptation to consume everything you have is demonic. And the temptation to spend all your money is demonic. Be accountable to all your nabigay sa iyo ng Diyos na resources. Don't waste any of your resources.
We are accountable to God. And that resources is not ours. Pinagkatiwala lang sa atin ng Diyos. Be a good managers. Ano po? And then, ikaapat na po pala. Di ba ang una? Ano nga po yung una? Ang una po ay sabi doon, determine what you need. Ikalawa, acquire what you need. Ikatlo, decide not to live beyond your means. Or, sinasabing, living within your means, or sinasabing, do not live above your means. At tandaan na po natin, sinasabi ko, kapag ginastos mo yan ang ginastos ng ginastos, the temptation to consume everything you have, and the temptation to spend all your money is demonic. Yan po. So number 4, withdraw the unnecessary. Withdraw the unnecessary. So, may mga subscription tayo na hindi naman nagsusubscribe nito tayo. Hindi naman. Pwede naman wala. Halimbawa, ang dami mong credit cards. Pero bawasan yung credit cards mo. Ano? So, halimbawa naman, withdraw tayo na unnecessary. O kaya naman ikaw ay may refrigerator. Kung ang laman laang naman ay tubig, medyo asin mo na rin naman ang saksak nang hindi ka mahirapan. O kaya identify kung alin yung i-withdraw mo. Meron ka naman halimbawa, may tao kang tinutulungan. O ilang taon mo nang tinutulungan. Pero nung makita mo, kaya na pala. So, pwede mong iwanan. O kaya naman sa isang tahanan na pakain mo ng pakain na wala namang ginagawa. Sabihin mo, kausapin mo. Hindi na pwede, libre ang pagkain. Pwede kang kumain kung meron ka na, kung nakakapagdala ka na dito sa tahanan ng pagkain. So, ibig sabihin, withdraw the unnecessary. So, kung alam mo naman kaya magtrabaho, huwag po natin i-tolerate. So, and then next, sabi pa rin po doon, cut down all the unnecessary. Tanda natin, management demands hard decisions. Masasaktan talaga. No. Then, delay major projects. Kung meron kayong mga major projects in times of crisis, medyo i-delay pa rin po natin. Ano po? And then, value your possessions. Yung mga pag-aari, pahalagan po natin. Kung anong meron kayo, pahalagan po natin. Keep what you have. Kung alam mong pwede pa. Hindi, halimbawa, example ng gadget sa panahon po ngayon, pwede pa naman yung gadget cellphone. Nakakita ka lang sa iba, bili ka lang ng iba. Ako po sa totoo lang. Ako po ay hanggang pwede pa, ay hindi siya pinakakabala nung hanggang pwede pa, hindi ko siya inaaksaya Katulad na lang po ako. Ako po ay may motor kasi po, marami na po akong motor na dumaan sa akin, So, ito po yung gamit ko pag hayo, pagkakaroon ng visitation, So, ito pong motor pong ito, nung panahon na bumaha ay, ang nangyari po ay nabahaan din. So, dahil ako po yung nanginayang, pinaayos ko. Nung pinaayos ko po, tumatakbo naman po. Kaya itinitigil lagi ako. So, lagi na pong ganun. Hanggang one time ako pumunta ng bayan para mamalengke. Itinirig ako, tumigil na naman ako. So, ang ginawa ko, ay bumili akong bago. Bakit? Nakakahiya naman po. Nakakasira ng ganda. Kapag lagi kang itinitirik at hila-hila mo itong motor.
Sa bahay po, meron po akong may TV. Pagbukas ko ng TV, television po pagbukas ko, wow, kulay blue. Na mamaya, wow, kulay green. Wow, lahat ng tao ay pula. Kulay red. Ibang klase yung TV. Pero, pag nagtagal-tagal, bumabalik sa normal, hindi na abnormal. So, kaya ko pa naman pong pagtsagaan. So, ibig sabihin, hindi po ako yung tipo na bili ka agad. As long as pwede pa, kinikip ko siya. Iniingatan ko siya. So, value, pahalagan mo. Keep what you have. So, hindi yung, porque yung kapitbahay mo ay malaki ang TV. Gusto mo, bumalikan na rin ng TV malaki. So, ibig sabihin don't impress anybody. Keep what you have. Kung inibigay sa iyo ng Panginoon. So, pag dumating na ng punto, hindi po ibig sabihin na hindi ko kaya pong bumili ng TV. Pero iniingatan ko lang po yung bagay na binibigay sa akin ng Diyos. Kasi bakit? Accountable ako. So sabi pa doon, sa Psalms 37 verse 25, I have been young and now I am old. I have not seen the righteous forsaken or his descendants begging bread. No. Then sabi, Proverbs 10 verse 4, lazy hands make for poverty. Ang isang tamad, talagang maghihirap yan. And then, but diligent hands brings wealth. So, sabi nga po doon, if you manage what God has given you, you can be a beggar. Pag hindi mo kayang i-manage yung mga ibinigay sa'yo, darating ang panahon, maghihirap ka. Maghihirap ka. So, nakaano na po tayo. Ganyan po ba? Naanim na tayo. Pampito. Kasi sabi ko, 7 ways to manage crisis. Pampito. Save, conserve, and protect. Save, conserve, and protect. Wicked people cannot save. Yan po. Huwag mong sabihin na hindi ka nakakapag-save. It's a matter of choice. Yung bang maglagay ka ng ilang magkano piso, 2 piso? Yung bang, kasi, kinakailangan kasing mag-change ka ng lifestyle mo. Kung halimbawa, ikaw ay nagkakape, huwag kayo nagkakape ng kopi ko na 3 beses sa isang araw. Huwag lang 2 beses, 1 beses kaya. 12 pesos. So, ibig sabihin, sa ilang araw mo, nakakatipid ka, na hindi ka nagkakape at 1 beses lang, malaki ang iyong matitipid. Diba? Keep saving. Bakit ko po sinasabi ito? Dahil ako mismo po, karanasan ko po ang mag-save. Karanasan ko po, every time na ako yung sumesweldo nung panahon po ako'y nasa PSA, talagang po ako'y nagsisave. Lagi every time nagsisweldo, meron po akong savings nung panahon po yun. At kahit po hanggang ngayon, hindi nawawala sa akin ang mag-save. So makita po natin sabi po may isa po akong nabasa, isa pong libro na parang naparaanan ko ito ang libro po niya ay Automatic Millionaire. Isa sa po niya, natutunan niya, at ito yung binigay niya para daw maging isa kang milyonaryo. Sabi ni David Beck, saving a little every day will go a long way. Yung mag-save ka, malayo ang mararating ng iyong saving.
malayo. And then sabi pa rin niya, pay yourself first. Bago ka mag-restaurant, bago ka manood ng sili, o bago ikaw muna, pay yourself first. Maglaan ka muna ng para sa'yo. At maganda din po yung automatic savings. Automatic savings, yung po bang doon sa sweldo dinidedak na talaga. Wala ka nang magawa kundi idedak para sa'yo. So makita po natin save, conserve, and protect. At isa po dito sa halimbawa, at kung kayo magsasave, save, alam nyo, daw, ilang panahon pa lang, 10 years o 20 years at malaki kayong na-save. Makikita nyo, bilyonaryo pala. And then, ito po yung example ni Joseph. Basahin ko lang po sa iyo sa Genesis chapter 41 verse 16. Alam na lang naman po ninyo yung kwento ni Joseph. Na naginip si King Pharaoh. Basahin ko lang po sa inyo ng verse 16. Sabi niya, sa 14, ipinatawag agad na paraon si Jose nang mailabos na sa bilangguan. Siya nag-ahit, nagbisa kaagad humarap sa hari. Sinabi ng paraon sa kanya, ako'y nanaginip, ngunit walang makapagsabi sa akin ng kahulugan yon. Nabalitaan kong mahusay kang magpaliwanag sa mga panaginip. Sabi ni Jose, hindi po ako makakapagpaliwanag ng kamahalan, sabi ni Jose. Ang Diyos po ang siyang magbibigay ng katugunan sa inyong katanungan. Sinabi ng paraon, ako raw ay nakatayo sa pampang ng ilog-milog. May 7 magaganda at matatabang bakang umahon sa ilog at naninminain. Walang ano-ano'y 7 mga payat na baka. Pinakapangit na nasa naklit ako sa buong Ehipto. Ang umahon din sa ilog. Kinain ng mga payat ang matatabang baka. Ngunit parang walang anumang nangyari. Matapos kainin ang matataba, iyon pa rin ayos sa mga payat. Napakapangit pa rin. At ako'y nagising. Muli akong nakatulog at naginig na naman. May nakita akong 7 uhay na isang puno ng trigo na hitik sa hinog na butil. Sa puno ring ito, may subikol na 7 uhay, ngunit lang napakapayat na mga butil. At tinuloy ng hangin silangan. Kinain ng mga payat na uhay na matataba. Isinalaysay ko na ito sa lamangkero, ngunit walang makapagpaliwanag sa akin. So nakita po natin, yung po ay ipiniliwanag ni Joseph ang patungkol dun sa panaginip. At pang panaginip po nun ay ang sabi po dun ay, sabi niya, magkakaroon sa verse 20, gaya sinabi ko sa inyo, verse 29, magkakaroon ng 7 taong kasaganaan sa buong Ehipto. Ang kasunod naman nito'y 7 taon na taggutom. At dahil sa kapinsalaang dudulot ito, nalilimutan na ng sa Ehipto ang nagdaang panahon ng kasaganaan. Mangyayari ito dahil sa katakot-takot na hirap na daranasin sa panahon ng taggutom. 2 ulit po inyong panaginip, mahal na paraon, upang ipalam sa inyo na itinakdaan ng Diyos ang bagay na ito at malapit na niya itong isagawa. So sabi niya ang mabuti po'y pumili kayo ng isang matalino at may kakayahan upang siyang mamahala sa Ehipto. Maglagay kayo sa buong bansa ng mga tagalikom ng ikalimang bahagi ng lahat ng aanihin sa loob ng 7 taong kasaganaan. Lahat ng inaning butil, lahat ng inaning butil sa panahong iyon ay dapat ipunin, ikamalik sa mga lungsod at pabantay ang mabuti. Bigyan niyo ng kapangyarihan ang mga tagalikom upang maisagawa ang lahat na ito. Ang naipong pagkain ay ilalahad para sa 7 taon na taggutom na tiyak na darating sa Ehipto. Sa gayon, hindi mamamatay sa gutom ang mamayan sa buong bayan. So nagustuhan ng paraon ang kanyang mga kagawad ang panukala ni Jose. Sinabi nila, bakit pa tayo hanap ng iba? Samantalang nasa kanya na ang Espiritu ng Diyos. Kaya't sinabi ng paraon kay Jose, ang Diyos ang nagpakita sa iyo ng lahat ng ito, kaya't wala nang higit pa sa iyo sa kanlungan at pangunawa. Ikaw, Joseph,
ang pamamahalaan ko. So makita po natin, pwede namang sabihin po, manalangin po si Joseph sa Panginoon. Pwede sabihin niya, Lord, ano po? Pwede sabihin niya, Lord, sa panahon ng kahirapan, ikaw nga po'y magpadala ng pagkain. Ano, pwede yung sabihin. Pero ano pong ginawa ni Joseph? Sabi nga po, instead, Joseph learned to save in times of poverty. In terms of plenty. Ano po? So, Joseph learned to save in times of plenty. O sabi nga po, noong panahon, sige, kumuha ka ng 5% para doon sa mga mag-aani. So, sa panahon ng kasaganaan, matuto din tayong mag-save. Ano? So, ibig sabihin, ang pinag-aaralan po natin is the secret to thrive in times of crisis. The secret to thrive in times of crisis. At ang isa sa mga sekreto din dyan is know how to manage. Even kahit na yan ay maliit na bagay na pinagkatiwala sa iyo ng Diyos. Ano? And sabi nga po doon sa Proverbs 30. Sabi po natin sa Proverbs 30. Sabi po dito sa Proverbs 30 verses 24 to 26. Sa idaigdig ay may 4 na maliliit na hayop, ngunit may pambihirang kaisipan. Ang mga langgam, sila ay mahina, ngunit nag-iipon ng pagkain kung tag-araw. Ang mga kuneho, mahihina rin sila, ngunit nakakagawa ng kanilang tirahan sa batuhan. Tingnan mo nyo, the ant saves in summer because in winter there is no food. Sa panahon ng sagana, matuto din tayo mag-ipon. Save, conserve, protect. So makita po natin, sabi pa rin po sa Proverbs 13, 7 to 8, may taong nagtukunwang mayaman, subalit wala namang. Ngunit ang iba'y nag-aayos mahirap, bagamat sila ay mayaman. Ang yaman ng isang tao ay pandubos sa kanyang buhay, ngunit ang mahirap walang pambayad sa kalayaan. So, tignan po natin ano po, iba talaga ang meron. Savings, iba talaga kung paano ka mag-manage ng resources na pinagkatiwala sa iyo ng Diyos. We are accountable to God. Hindi natin ito pagkaari. Pinagkatiwala lang sa atin ng Diyos. Anumang mga resources. So, sabi nga po ni Albert Einstein. Albert, ano? The most powerful force in the universe is compound interest. The most powerful in the universe is compound interest. Compound interest is the most powerful interest on earth. Ano po? Halimbawa, when we say compound interest is, halimbawa, may savings ka sa bangko. Tapos yung pera mo ay tumutubo. And then yung tubong yun, hindi mo kinukuha, tinutubuan rin. Interest to interest. Ano? So, sabi interest on interest. Para bang sinasabing, huwag patayin ang manok kapag nangingitlog. Diba? So, ipinakikita rin po, sabi pa din doon, ano? Ang tao na ipon ng ipon, pera niya ay dinilipad na parang ibon. Hindi yan madaling bumala. Poprotektahan niya yung pera niya na kanyang inipon. Di ba? Tingnan nyo minsan, may makakapanood kayo. Sa panahon ng
May nasusunog na ba? Nung nakaraan na balitaan, na sa TV, yung ali, nasusunog yung bahay nila, binalikan yung kanyang ipon. Sabi, tinanong kung magkano ang ipon doon sa alkansiya. Ang sabi niya, 700. Sayang din at matagal niyang inipon. Diba? Hindi madaling pakawalan ang isang bagay na inipon. Hindi madaling pakawalan ang mga bagay na ibigay sa atin ng Diyos. Because we are accountable to God. Tandaan natin, hindi natin pag-aari. Ipinamamahala lang sa atin ng Diyos. So makita po natin baka isipin po natin, di ba sabi sa salita ng Diyos, huwag kang mag-iimpok ng kayamanan dito sa lupa. Ano po? Kasi may tangong nasisira. Hindi naman sabihin na tayo mag-accumulate ng mag-accumulate. Ang sabi ng Lord, sa panahon na ikaw meron, ikaw naman ang makakatulong sa iba. Amen po ba? So, in times of crisis, sabi ng Panginoon, know how to manage kahit na simpleng bagay lang. The secret to thrive in times of crisis is management. Be accountable. Be accountable kung ano man ang binigay sa atin ng Diyos. So, 7 ways to manage. Ano po yun? Ano po yung 7 ways to manage? Determine what you need and not what you want. Acquire only what you need. And then, ang kasunod, sabi doon, decide not to live beyond your ability. Live within your means or do not live above your means. Withdraw the unnecessary. Ano po? And then, ang sabi pa rin po doon, delay major projects, value your possessions. Then, save, conserve, and protect. So, sana po ay napagpala po ang bawat isa. Ano po? The secret to thrive in times of crisis. Ang pinaka-ano po dyan? Management. Know how to manage. Ano mang binigay sa atin ng Diyos? God is looking for managers. A good managers. Ano po? So, pagpalaan po tayo ng Diyos sa kanyang mga salita. At tayo po ay sandaling manalangin. Dakilang Diyos, minsan pa, maraming salamat dyan sa iyo. Lord, minsan pa kami po ay, maaring kami po ay sa buhay po namin, kami talagang we're not good managers. Sometimes we are not accountable, Panginoon, sa mga resources na ibinibigay mo. Pero Lord, tulungan at biyaan po ninyo na gawin namin, Panginoon, yung sinasabi mong dominion, Panginoon. Lord, maraming mga bagay, Panginoon, sa aming buhay na misuse. Panginoon, mismanagement na kilang Diyos. Even our time, Panginoon, hindi namin nagagawa para sa iyo, Panginoon. Lord, yung mga resources na binigay mo, Panginoon, hindi namin na-manage ayon sa naisin mo, Panginoon. Kaya Lord, patawarin po niyo kami. At hayaan mo ngayon, simula ngayon, kung ano man pinagkatiwala mo sa amin, matuto kami mag-manage sa mga bagay na pinagkatiwala mo sa amin. Salamat po, God. Purihin ka sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.